Ngayong episode, napaka-inspiring na malaman na ang paboritong fast food ng maraming Pilipino ay meron palang foundation na tumutulong sa mga farmers. Sa patuloy na paglaki ng Jollibee Food Corporation, mas dumadami na rin ang kanilang pangangailangan ng mga ingredients para sa kanilang fast food chain. Isa na dito ang Chowking. Sino ang mag-aakala na ang mga ingredients na tulad ng bell peppers at spring onion ay itinatanim ng mga farmers na kanilang tinuruan. Ang mga spring onions na ito ay isa sa mga sangkap na ginagamit sa Chowking bilang toppings ng chowpan at ginagamit ding sangkap pampalasa sa kanilang beef wonton noodles. Dinalaw din natin ang isang farm na nagtatanim ng spring onion, isa sa mga naging recipient ng Jollibee Foundation para maging contract grower na nagsusupply para sa Chowking. Narinig mo na ba ang tagline na Bida ang Saya? Kilalang tagline yan ng Jollibee. Pero sa Jollibee Foundation, bida ang farmers. Napakaganda ng kanilang programa dahil kahit hindi alam ng mga farmers kung paano itanim ang mga crops na kanilang kailangan, provided ang mga trainings. Kasama na ang financial literacy at entrepreneurship. Kaya naman hindi lang farmer, kundi negosyante na rin ang mga farmers na naturuan ng Jollibee Foundation. Matapos ang mga trainings, kailangan nilang pumasa sa standards, lalong-lalo na sa kanilang chef, para magpatuloy na maging contract growers. Sa katulad po sa spring onion, dapat po quality. Hindi po yung basta nakapagtanim ka, yun na. Yes. Ano po ba yung ibig sabihin na quality na onion? Ano yung mga features or kalidad ng spring onion na maganda na papasa sa Jollibee? Ano po, yung matigas yung dahon, tapos berdeng-berde. Tapos kasi po sa kanila po pinuputulan ng ugat, dapat po malinis. Talagang walang lupang kasama. Dinalaw din namin ang isang farm sa Sitio Magalolon, Kalayaan, Laguna. Sa farm na ito, nagtatanim naman sila ng Sultan Bell Peppers, isang variety na ginagamit din sa Chowking. Siguradong natikman mo na ang sweet sour pork, chicken, and fish fillet. Isa sa rekados nito ay ang mga bell peppers. Ano po yung quality ng bell pepper na tinuro sa inyo na masasabi niyong quality? Ayun pong laki, yung kulay, ang green na green po. Pakinggan natin ang pagbabahagi ng mga farmers na nabago ang buhay simula nang maging contract growers ng Jollibee Foundation. May produkto nga kami, wala namang pagdideliveran. Ngayon po, talaga pong napaka-ayos na po ng aming pagdadala. Ngayon po talagang sigurado na pong may pagdideliveran. Isa sa katuwang ng Jollibee Foundation ay ang ASHI o Ahon sa Hirap. Sila ang nagkakonduct ng trainings and screening ng mga indigent communities sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Sila ang nagbubukas ng mga sektor sa mga communities at pumipili ng mga farmers na potensyal na maging farmer partner ng Jollibee Foundation. Sa episode na ito, malalaman natin kung papaano nga ba at kung ano ang mga requirements kung papaano maging contract grower ng Jollibee Foundation. Don't forget to like and subscribe. Isa po tayo sa naimbitahan na ma-feature po ang kanilang mga projects. So parang 10 influencers yung kanilang inimbitahan. Isa po tayo ang Agree sa Agree. Makikilala natin yung isa sa mga recipient, mga onion farmers po. At sila na rin ang isa sa contract grower farmer ng Jollibee Foundation. Puntahan natin yung farm nila. Pag nadulas ako, pampaganda ng video yan. Ay, nadulas! Mamaya na pagpatapos na. Masyado pang maaga para madulas. Maraming salamat po sa organizer nito kasi talaga napaka-useful ng mga bota natin. Dito pa lang nakaupo ako, hindi pa natin tinatadtad, amoy na. Actually, papasok pa lang kami dito sa farm. Talagang maamoy mo na yung aroma ng kanilang spring onion. Parang gusto mo nang magtadtad ng baboy at magpakulo na lang dyan at ilaglag. Dahil napakasarap siguro nito. Isa yan sa mga bentahe sa mga restaurants, no? Yung aroma, yung freshness. So yun yung mga quality na tinuturo nila kung paano mape-preserve
yung kalidad ng kanilang spring onions from farm to their table. Sobrang adventure, syempre dito sa unang farm na pinuntahan natin, ang mga spring onion farmers, si Ma'am, Si Nanay Midori po. si Nanay Midori, at si Tatay. Thailand po. Magkasama po kayo? Mga members lang po. Kasi parang ikakasal na tayo ngayon. Hindi po gawa ng payong natin. At syempre, isa sa mga inimbitahan din na mag-feature dito ang ating guest. Hi, Bea from Urban Farmer TV. So we are on YouTube, Facebook, TikTok, Instagram. So kasama po natin sila dito. Kami nagsisiksikan sa napakalaking payong dahil bumuhos ang ulan. Paano nyo naman po nakilala si Jollibee Foundation? Doon na rin po sa pagsali po namin sa ASI. Kayo po ba yung nag-approach o may nag-approach sa inyo? Paano kayo naging recipient? May nagano rin po sa amin na sumali po dito sa ano namin para makilala rin po namin ang mga ano namin ng ASI. Una po kasi ang ASI naghahanap po daw ng mga farmers na para daw po makapag-produce ng mga good quality gulay na dinideliver po sa seasonal market kagaya po ng sa Jollibee, Chowking. Kasi po nung una po talagang maliit lang po ang taniman ko eh. Kumbaga dumating yung ASI na handa daw pong magpahiram sa amin ng puhunan, dagdag puhunan. Kasi nga po yun po ang isa sa pinakamahirap na ano dito, yung puhunan. Kasi po ang Ito pong onion farm ninyo, the spring onion farm nyo, gaano kalaki yung lupa? 1,005 yata. 1,500 square Square meter po. Tapos ito po kabila, 500. 500. So community kayo na nagsama-sama para ma-meet yung demand na kailangan nila. Si Jollibee Group Foundation is a social development arm of the Jollibee Foods Corporation. So liwanagin lang po namin na two different entities po siya. No? So we are under the parent company si Jollibee Foods Corporation. Every year po, ang Jollibee Group po ay nagdo-donate po sa foundation ng 1.5% of its net income to the prior year to support the programs that we are implementing to our partner communities. Bilang social development arm of a food company, it's very strategic for us na ang advocacy na ipupush talaga namin is access to food, no? So dito ang pinaka nakikita namin contribution sa society natin ay bawat tahanan ay meron silang sustainable na makakain. Over the years, we have a total of 30 farmer groups na po, no, na nakapag-supply to Jollibee Group since 2009. Dito po sa Sitio Magalolon sa bayan ng Kalayaan, Laguna. Dito po ang isa sa mga naging recipient ng ating foundation, Jollibee Foundation. Sila naman ay mga contract grower na tinuruan nilang magtanim ng isang variety ng bell pepper. Ito po ang seedlings ng ating Sultan bell pepper. At ito po ay ang isa sa mga ingredients na ginagamit sa Chowking. At sila na ngayon ang nagtatanim nito. At ang pinakamaganda sa kanilang naging programa, kung hindi po kayo marunong magtanim, tuturuan po kayo. Hindi po nila alam noon kung paano magtanim. Tinuruan na sila kung paano makapagtipid, lalong-lalo na sa paggawa ng mga compost. Hindi na sila bumibili ng mga mamahaling compost, no? Yan po ay kanilang ginagawa na lang din. Kagandahan ng Farmer Entrepreneurship Program o yung FEP para sa mga farmers. Dito namin nakita hindi lamang kasi financing yung kailangan ng mga farmers. Marami pa silang pangangailangan na dapat maipoprovide. Kung hindi natin maipoprovide yon, paano mag-grow, paano magiging mga entrepreneurs yung ating mga farmers. Tuloy-tuloy yung training na sinasagawa namin sa mga farmers. Sila yung tinatanong namin, ano yung pangangailangan nyo? At yun yung hinahanapan namin ng partner para maging katuwang namin para i-train yung ating mga farmers. Sa ngayon, ongoing yung ginger production training namin in partnership with Municipal Agriculture Office ng Tanay Rizal. Pakinggan natin ang pagbabahagi ng mga farmers na nabago ang buhay simula nang maging contract growers ng Jollibee Foundation. Mahirap ang buhay namin talaga nung kapanahonan. Pero nito po kami napapunta na po sa ganito pong sitwasyon sa aming pong grupo. Malaki po talaga pagbabago sa bawat isa sa amin at saka po sa aming pamilya. Sa ngayon sa tinatanim nyo, ano po yung mga dating hindi nyo tinatanim na ngayon natutunan nyo lang through the program? Dati po hindi kami nagtatanim talaga ng bell pepper. Ang pangunahin pong itinatanim namin dito dati noon, kamatis. Kaya nga lang, nung matulungan kami ng Jollibee Foundation,
Nagpadala sila na nagsiseminar dahil hindi namin alam dati yung maglagay-lagay ng mga pag-aabono na medyo matipid. Kumbaga malaking kabawasan din po dun sa ginagastos namin sa tulong po ng Jollibee Foundation at saka ng Nasser Angel. Bali, sila po yung nag-training sa amin. Malaking bagay na talagang kami po natulungan doon. Dahil yung mga bagay na hindi namin alam na itanim, natutunan po namin itanim. Doon po sa bell pepper na yun, nauna po namin itanim. Doon po kami nagsimula na mag-deliver na sa Chowking. Ito po ay nagbigay daan sa amin na para kami patuloy ngayon. Hanggang ngayon ay kami kumikita, nalulugi, kumikita, ganyan. Saka ito po, itong building na ito, talaga napakalaking tulong sa amin ng Jollibee. Kung wala nito, siguro hindi namin kaya magpatayo ng ganito agad-agad. Talagang hanggang ngayon ay tuloy-tuloy at sa darating pang panahon ay siguro tuloy-tuloy kami sa Jollibee. Sa pag-deliver sa aming Chowking. Paano nga ba maging farmer partner o makapasok sa FEP, Farmer Entrepreneurship Program? Una, maging member ng AGAP. Ano naman ang AGAP? Ito ang ASHI Grameen Agricultural Program. Isang programa ng ASHI o Ahon sa Hirap. Ang ASHI ay isang NGO o non-government organization na katuwang ng Jollibee Foundation. Sila ang nagpapahiram ng puhunan para sa mga miyembrong magsasaka. Paano nga ba maging miyembro ng AGAP? Kailangan bumuo ng grupo ang mga magsasaka. Ang isang grupo ay kailangang may 5 miyembro. Ang bawat miyembro ay kailangang interesadong pumasok sa programa at kailangang residente rin o naninirahan sa lugar na nabuksan ng ASHI na magkaroon ng cluster. Ibig sabihin, kailangan ng 5 magsasaka para bumuo ng isang grupo. Matapos makabuo ng grupo, kailangan nilang makipag-ugnayan sa ASHI para ma-assess ang kanilang qualification. Tulad ng laki ng lupa ng bawat miyembro, proof na sila ay talagang magsasaka at residente sa kanilang lugar. At matapos maging AGAP member, mag-uumpisa na ang kanilang mga trainings ng Farmer Entrepreneurship Program. Kasama na dito ang Business Development Department, Capacity Building, Marketing Assistance at iba pang training sa pagsasaka. Para sa karagdagang impormasyon, pumunta sa description para sa contact details ng ASHI. Iniisip natin, ano nga ba ang pinagkaiba ng isang magsasaka sa isang farmer entrepreneur? Yung ating mga magsasaka po, sanay sila sa traditional na farming practice. Meron din po silang, nakaka-experience po sila ng kakulangan in terms of financing opportunity. Ang ginagawa nila, nagtatanim muna sila, pagkatanim, saka sila magbebenta. Without even knowing kung yung tinanim nila, mabebenta talaga nila. Meron silang kakulangan in terms of entrepreneurial mindset, no? Kasi syempre, hindi naman sila sanay makipag-deal talaga sa malalaking mga merkado. Sanay sila sa usual na may darating na trader, bibilin sa kanila, kaliwaan, depende kung sa anong presyong sinabi sa kanila. Pag nakita nilang okay na, binibenta na nila, no? So, yun po yung realities ng isang magsasaka. Ngayon naman po, bilang isang farmer entrepreneur or tinatawag natin na agro-entrepreneur, dito, natututo na sila ng market-driven approach in farming, no? Then, nagma-market collectively na sila o sama-sama na nilang minamarket yung kanilang mga produkto. At masasabi natin na sila ay mga farmer leaders na sa kanilang mga komunidad. At lastly, ginagamit na nila yung kanilang mga resources and technology na nakabase sa kung ano ang opportunity na meron sa current market na tinatarget po nila. Ay medyo meron na rin po naman na nakapagsadya po ng ilang hayop. Yan po, mga nakapundar po ng sabi nga po ilang kagamitan na po. Nakatulong po rin halimbawa po sa pagpapayos po ng aming tahanan. Sa ngayon po, ang amin pong tinatayuan ng mga bahay ay hindi po namin yung sarili. Kaya po nag-iisip kami na magpunta na aming titirikan ng bahay, sarili na po namin. Very inspiring po ang ating mga farmers dahil malaki po ang inudlad ng kanilang buhay. No? Dating mga barong-barong ang kanilang bahay na iparenovate at patuloy nilang pinalalawak ang kanilang mga programa at pagtatanim ng mga bell pepper. At ang lakas na ng ulan. Hinuulan na ako. Happy sa bell pepper! Don't forget to like and subscribe.